So hi guys, the other day we went walking sa downtown because nangita may kananan because after an event sa City Hall, and it's funny because sorry yun man, we were looking for mga karaan king kananan dari Cebu ba na mga classic na may pagka Chinese, and nag-walking me ako si Christine, si Leylan, and si Slurs, and we ended up in Englayong. And wala, nag-adventure dito, and we enjoy the food there. So money, check out this adventure. So I'm walking, and eating. There is a downtown sa Cebu because we rarely visit downtown, and it's nice to see na napagi mga tindahan na kanang karaan pa murag time machine ba na agapon diha serving food na i-enjoy sa itong parents or even grandparents. So wala, check out this, walk and features Cebu Downtown and Englayong. So mga guys, so kinder ko. What climate rin. So mga taglaming kananan dool sa City Hall. And today, wala, among suruyon ang Englayong. Oh, may tag-abring Englayong doon. Ang layo ko meron dito. Oh, mana, sumagi na rin. Subang dako. Grabe kayo rin ba? Mani, mga old Cebu. O yun na to ang Da Cebuano, atong guide si Da Cebuano. Da Cebuano. Ma-withdraw sa Miss Prudential Bank. Withdraw Miss Prudential Bank. Yan, mag-jaywalking niya a bit. Jaywalking ito sa Buano. Kada sunod na scene na miss ko katong bangko. Si BC. Sa na savings. Oh. Mo to kulit kay di ba? Ibayra na ka? Mo pa. So man namin diri sila Nueva bay. Og sure ka din mo ni sa mga patin. Oh. Mau na nitin. So mo ni nilakaw mi diri. Ayos Laredel. Or sure ka diri or sunod ta ni skina. Tanaw ko sa maps. Muli ko lagi buhol ko na. Oh. Oh. So man, nag-walking na sa midire lagi sa downtown. Oh, sa karaang panahon. Oh, na may nag-time travel. Oh. Pero tama ni ang Cebu. May sidewalk sa Cebu, lakaw-lakaw kami. Tanaw sa maps din eh. Mo ni akong paboritong uyungan. Patanaon sa nato. We're here at mga old Cebu, mga Veco building 1938. Diba? Oh, diba mga daan na. Manidaan ng mga bahay na libudika. Cebu Xinhua Chamber of Commerce. Oh, diba mga incheck ba? Hindi ko may inasalta. Uy. Oh, diba? Huwag na mga baya. Parang what? Maragwa na ta diri sa Cebu pa. Oh. Di ba? Oh, mga dato kay tag-iya gapon ani. Oh. Dito na yung mga building nga. Di ba? Ibaw pa silang mamahanin. Istorya sila. So asa na bang tin dito tin kanindan? Oh. Kana na dan. Uy, tin. Buang atong jiwoking na sa ta. Ito din sa akin. Seawalker. Jiwoking na sa grupo. Dito na miss. Alright. Dito ba? Wala, mingyan na noon. Ayaw ng mingyan lagi kay. Ano ang pilim mo no? Yung Pilimon hardware li. Oh. Sibulamaan ito eh. Sibulamaan.
Lahi sa ng lamaan, uy. Ano ba na? Oh, dagan na kita kuha din ni bawal. Minyan, di ba? Lami ng minyan. Lamaan. Oh, lamaan. Oh. Ah, ini na mo ato na nang chikapon niya sunod. Sa mana ato sa taas ha? Inglayong. Okay, chikig nga no. Inglayong. Ta. Tagi dis miyong Filimon ani. Ay, yung Pilimon. Yo, inglayong. Ano kay ko? Nakatingin, pati. Hindi ka kasabot. Yeah. Oh, di ba? Para lang mag-break now. But that's mga legendary Chinese restaurants in Cebu. So, mana ito atuon karon. Right, Inglayong. Nga may siupaw. Oh, napay original ngoyong. Oh, tupo. Ano? Kikiam. Kikiam. Oh, tukwa. Tukwa. Pambaksag. Umatcha. Pamba, right? Upat ba tayo? Upat pek. Isa ra ni siya. Oh, sara. Oh, kamo na ang humbagan on ninyo. Ako kanima ni ako. Oh. Batsang mongkuan. Oh, mani batsang. And Isa ani sir. oh, usaya duha ka kuan kikiam. Ano ko magkanon kay bugat na kaayo. Coke na lang ko. Dari lang kikiam. Gipainit pa akong kikiam. Oy. Init na din niya akong kikiam. Ang na akong kikiam. Init pa. Okay. Alright. Duha ka kikiam slice. Kinsa dito? Oh, ila. La sarili? Oh. Tao ninyo, ma'am. Hapla-hapla dengan gano'n. Natapos din. Natapos yung dalian. Tira niya. Hapla-hapla ba yun? So in the end, wow, lingaw mi na. Lingaw ko sa batchang. And sa pa kong order, kikiam, batchang. Sila nag-order pa itong kiam sui. It's like mustard. More chop na mustard leaves. So aslom-aslom siya. Kiam sui. Lahi sa dating ba? Ang kagana sa but I had batchang, that sticky rice dish na enjoyed by Chinese, and then kikiam pag yun. You know, and the place is medyo daan na kaya, but you know, it's fun to see that kind of activity, fun kind of eating, and I enjoyed it, truly enjoyed it, and I hope that you know, nag-enjoy mo diri, and we want to, you know, check out the downtown pan, seek to discover what still exists and what's open o uban pa, diba? So thank you so much for watching. Bye. So wala, let's keep on supporting itong mga karaan ng mga old favorites, old you know, old places, and there's still mga gems there. We hope that they won't close because I don't know, lahi ng next generation probably they won't be able to taste those kind of food. So thank you so much for watching, and you know, watch out for my more videos going around today, especially downtown.